Una sa lahat gusto magpasalamat sa Amigos Collective for having me here. Salamat. Sa coffee break, thank you. Yes, palapakan natin coffee break. Sa mga tao dyan sa baba, hello. Hi. Sa nanay ko, hi nanay. Dito na po ako. Okay, so, i-perform ko po sa inyo tonight ay pinamagatang, ay mula sa aking album. May album ako. Yung album. Ang tawag po ay Co-Love, kung saan makikipag-collaborate ako sa iba't ibang mga upcoming musicians. At career single, oh. My career single ay pinamagatang Dapit Hapon. At download din yan sa iTunes at sa Spotify. Nag-promote ko yan. Okay, para po sa lahat ng mga taong naghihintay, ito ang Dapit Hapon. Sumapit na naman ang Dapit Hapon. Nandito pa rin ako, nalipasan na ang panahon. Kailan lang nang magpasya kang kumalas, galit, nagpupumiglas, hindi ka na mapaghintay lumabas. Masyado ka na sa kalat, hindi ka na makatagal, kaya kung nakilala mo siya, agad mong minahal. At masama man ang loob ko sa natuklasan, hindi ko pinigilan ang nais mong katapusan. Nayaan kitang lumisan, hindi na ipinaglaban. Marahang binitiwan habang umaasa na muli mong babalikan. Sumapit na naman ang Dapit Hapon. Hindi pa rin natin nauulit ang ating kahapon. Wala pa rin akong natatanaw na bakas ng pagsasaluhan nating bukas. Ilang ulit ka na rin sa akin na agaw at mulit-muli. Sa huli, palagi kang umuwi sa aking tabi. At sabik ka pa rin tinatanggap ng mga labi kong uhaw. Habang nananalangin sila na sana'y ito na ang iyong huling pagkakalikaw. Sumapit na naman ang Dapit Hapon. Naghihintay pa rin ako sa iyong tugon. Halika, huwag ka na mag-atubili, hindi kita isasantabi. Ikaw ang kailangan ko at hindi ang iyong mga mali. Piliin mo kong muli. At sabay natin itama ang hindi. Ipangako mo na hindi mo na ako tatalikuran. At kakalimutan ko na minsan mo ulit akong kinalimutan. Sumapit na naman ang Dapit Hapon. Magamot pa rin ang pagkakataon. Ilang taas ang luha na ang aking naipon na maapaw sila. Kasama ng mga alaala nating dalawa, nandito pa rin sila. Naghihintay, nagmamatyag na isang araw, muli kang manghatanaw, papalapit, kumakaway. Daladala ang saysay ng buhay ko na ibabalik mo sa pagkakatangay. Mananatiling bukas ang mga bisig kong ngalay. Inaabot ka pa rin ng pagod kong mga kamay. Nakaantabay pa rin ang puso kong patay. At masasanay sila na naghihintay, walang kahit na sinong makasasaway. Sumpaman, mahal, ilang Dapit Hapon pa ang lumipas at sumabay. Sa'yo ko pa rin layong ialay ang aking mga bukang liwayway. Nanatiling bukas ang mga bisig kong ngalay. Inaabot ka pa rin ng pagod kong mga kamay. Nakaantabay pa rin ang puso kong patay. At masasanay silang naghihintay. Walang kahit na sinong makasasaway, sungkaman. Mahal, ilang Dapit Hapon pa ang lumipas at sumabay. Sa'yo ko pa rin layong ialay ang aking mga bukang liwayway. Sumapit na naman ang Dapit Hapon. Salamat. Alright, thank you. Pa-follow ako sa Facebook. Facebook.com/AmpalayaMonologues. And again, that's Dapit Hapon. May collaboration siya, may music din siya. And you can listen to it free sa Spotify. Thank you.